How to live and work in white countries or Western countries. 8 tips. Number 1, be good in English. Dapat repasuhin mo, hasain mo yung pagsasalita ng Ingles at magbasa ka, manood ka ng mga television programs na sa Ingles at hasain mo pananalita para sa ganon mas maganda ang iyong pagkakataon na makipag-usap sa kanila pag ikaw ay nagtatrabaho at naninirahan doon. Pangalawa, learn how to think and discuss logically. Tandaan natin, ang mga Western countries, ang kanilang mga citizen o ang kanilang mga mamayan, they think logically. Huwag natin pahabain yung kwento kasi meron tayong kaugalian sa ating bayan na pinahaba natin yung kwento pag tayo ay may sinasabi. Huwag tayong magpahaba ng kwento, diretsuhin natin at ipresenta natin factually and logically kung ano yung ating gustong iparating o yung sinasabi natin sa kanila. Pangatlo, be confident. Kasi pag hindi ka confident, ang tingin ng mga puti sa iyo, parang hindi ka seryoso sa buhay mo. Pang-apat, know your rights. Kinakailangan alam mo sa mga Western countries, napaka-sensitibo nila pagdating sa mga rights ng mga citizen o ng mga dayuhan o ng mga mamayan. Kaya dapat alamin mo yung mga rights. Alamin mo yung mga basic rights ng kanilang bansa para sa ganun magamit mo yon at masabi mo yon kung sakasakaling ikaw ay nakikipag-usap sa kanila. Panglima, be a member of professional Filipino organizations. Mas maganda rin na maging miyembro ka ng mga samahan ng mga Pilipino ron para sa ganun magabayan kanila, mabigyan kanila ng mga guidance, advices at malaman mo rin yung mga kanilang karanasan para maiwasan mo yung hindi maganda at lalo mong mapuntahan yung dapat mong gawin. Pang-anim, know what you want and be excellent where you are good at. Ibig sabihin, kinakailangan alam mo kung saan ka magaling at lalo mong hasain para sa ganun respetuhin kanila. Kasi ang mga maganda sa mga puti, pagka ikaw ay magaling sa iyong ginagawa, kahit na ano pa ang kulay mo, igagalang kanila. Pang-pito, be straightforward. Kinakailangan diretsuhan pag nagkikipag-usap. Hindi pwedeng para kang nahihiya. Kinakailangan diretsuhin mo sila at sasabihin mo talaga kung ano yung patutukuyan mo, ano yung gusto mong mangyari. Pangwalo, apply directly sa mga websites sila. Meron silang mga websites, human resource agencies sila, mga employment agencies sila. Meron din silang mga hiring agencies, parang mga JobStreet, JobsDB, ganyan. Meron silang mga ganong mga posting. Mag-apply ka diretso sa mga kumpanyang yon at parang sa ganon ma-process nila yung papeles mo ng diretso. Yan lamang po mga kababayan. Ako nga po pala si Michael Sai, ang inyong dad ng bayan.